up Tarlaqueños? My name is Alvin Bautista of Exploring Tarlac. So for today's video guys, nandito nga tayo sa Hiraya Manawari dito sa Tarlac City guys. Yun good morning Tarlaqueños. Nandito nga tayo sa mismong Luisita. Pupunta tayo ngayong araw sa Hiraya Manawari Cafe. So sabi dito sa pinaka Google Map natin Tarlaqueños is 5 minutes lang siya magmula dito sa Luisita. So guys, papakita ko sa inyo yung daan papuntang Hiraya Manawari Cafe. So mag-start kayo dito sa pinaka Luisita Tarlaqueños. Bali nasa right side siya. Kung galing kayo ng Kapas, so lagpasan nyo lang itong Luisita guys. Nasa 5 minutes na lang yung pinakabiyahe nyo. And then kung galing naman kayo ng Tarlac City, nasa left side siya. So sa pinakatapat nga ng St. Rafael Church, nandun yung Hiraya Manawari Cafe guys. Magpasan lang natin tong Toyota. And then check tayo ng mga landmarks para sa Hiraya Manawari Cafe. Maraming salamat sa Hiraya Manawari Cafe sa pag-invite sa akin para feature yung kanilang cafe guys. So lalagpasan pa natin itong Iglesia ni Cristo Tarlaqueños. Then may maliit na bridge dito. Basta yung pinaka palatandaan natin Tarlaqueños is yung St. Rafael Parish Church. Nasa tapat mismo ito ng St. Rafael na. So yung Tarlaqueños, isa sa pinaka-landmark itong Elsewhere Hotel dito sa Tarlac City guys, na malapit na tayo dun sa St. Rafael Parish Church guys. So guys, diretso lang tayo. So hindi tayo makakarating ng Wilton Tarlac or sa mismong St. Tarlac guys. Mararating na natin yung Hiraya Manawari Cafe, PKK Turbo Gasoline Station. So yun guys, natatalo ko na yung St. Rafael Parish Church. Check natin yung Hiraya Manawari. So yun guys, ito na. Ito yung pinaka Hiraya Manawari Cafe guys. And then ito yung St. Rafael Parish. So matayo guys. Yun Tarlaqueños, magkikita ang Hiraya Manawari Cafe dito sa harapan ng St. Rafael Parish Church dito sa San Rafael, Tarlac City, Tarlac guys. So open sila 10 AM until 7 PM in the evening guys. Papasok na tayo Tarlaqueños, papakita ko sa inyo kung ano yung mga in-offer nila dito. Let's go! Tarlaqueños, nandito na tayo sa pinakaloob ng Hiraya Manawari Cafe. So yung pinakagamit nilang coffee guys from Benguet. So papakita ko guys, ito siya. So meron din silang available na Redvelvet Cookies, chocolate chips cookies. So ito yung pinaka-coffee nila, espresso and then Arabica. What's up Tarlaqueños? My name is Alvin Bautista of Exploring Tarlac. So for today's video guys, nandito nga tayo sa Hiraya Manawari dito sa San Rafael sa Tarlac City guys. Makikita siya guys sa pinakaharapan ng St. Rafael Parish Church. So along MacArthur Highway lang siya guys. So galing kayo ng Tarlac or sa lalampasan nyo yung mismong SM Tarlac. And then left side makikita nyo siya. And then kung galing naman kayong bandang Luisita guys, right side makikita nyo na tong Hiraya Manawari Cafe dito sa San Rafael, Tarlac City. Yun na Tarlaqueños, ano ba yung mga in-offer nila dito sa Hiraya Manawari Cafe. So meron silang hot good coffee. So ito yung guys. And then meron silang
ice cold. And then may mga milk tea sila. Ito siya. And then yung milk series. And then nag-offer din sila ng snacks guys. Una natin titikman ng Tarlaqueños itong hot brewed coffee nila. So ito yung pinaka-hot mocha nila guys. Natin siya. Ang sarap ng pinaka-brewed coffee nila guys, no? So at mocha for only 50 pesos guys. And then yung coffee nila is galing sa Benguet. So next natin titikman guys yung ice cold brew nila. Ito siya. So pinimper nila guys yung ice salted caramel. Ang sarap ng pinaka-ice salted caramel nila ng Tarlaqueños. So for only 80 pesos guys. Patitignan na itong ice salted caramel ng Hiraya Manawari guys. So nakaka-refresh. And then syempre yung pinaka-aftertaste niya, nandun yung salted caramel. Hindi siya nakakasawa kasi hindi siya ganun na katamis. So yung Tarlaqueños, kung hindi naman kayo mahilig sa coffee, so meron silang non-coffee dito kung in-offer. So ito yung ice cocoa. Titignan na natin siya guys. Okay. Masarap ng pinaka-ice cocoa nila guys. Siyempre matitikman mo yung pinaka-cocoa flavor niya. And then syempre nakaka-refresh din siya guys. So yung Tarlaqueños, syempre kung may hot sila, cold and then non-coffee. Available din dito sa Hiraya Manawari Cafe itong mga milk tea nila guys. So ito yung dalawang best seller nila. Yung dark chocolate and then yung blueberry milk tea nila guys. Una natin titikman Tarlaqueños yung pinaka-dark chocolate milk tea nila guys. Yun guys, no, andun yung pinaka-flavor ng dark chocolate and then syempre, andun yung pa rin yung pinaka-tea. So, hindi siya nakakasawa kasi hindi siya ganun na katamis. Pinaka-aftertaste niya, yung mismong flavor niya nga, yung dark chocolate. Yun guys, no, yung pinaka-price pala dun sa mismong dark chocolate nila is 65 pesos. And then next natin titikman itong blueberry milk tea nila guys. So, 70 pesos siya. Check na natin. So, titikman na natin siya Tarlaqueños. Yung Tarlaqueños, kung naghahanap kayo ng fruity flavor, so perfect na perfect itong blueberry milk tea nila guys. Nakaka-refresh, nakakatanggal ng init ng panahon guys. And then kung mahilig kayo sa medyo masim-masim na flavor, perfect na perfect itong blueberry milk tea. Yung Tarlaqueños, may in-offer din dito yung Hiraya Manawari Cafe, yung mga milk series nila. So ito yung strawberry latte nila guys. So yung pinaka-price niya is 60 pesos. Titikman na natin siya. Ang sarap guys ng pinaka strawberry latte nila or yung milk series ng Hiraya Manawari Cafe guys. Tignan nyo siya. So pinagsama siyang milk and then yung pinaka strawberry. So yung pinaka aftertaste niya guys, so medyo maasim-masim siya. And then syempre andun yung pinaka milky texture sa bibig mo. Sobrang sarap niya guys, lalo yung pinaka aftertaste. Hindi siya ganun katamis. So hanap-hanapin mo siya guys. Yun no Tarlaqueños, next natin titikman yung mga in-offer nilang snacks dito sa Hiraya Manawari Cafe guys. Unang natin titikman itong creamy cheese garlic bread. So ito siya guys, 35 pesos, may 2 piraso ka na ng creamy cheese garlic bread nila. Sarap niya no Tarlaqueños na bagay para sa mga in-offer nilang drinks dito sa Hiraya Manawari. So makikita mo naman yung pinaka-cheese sa taas. Then nandun yung pinaka-garlic flavor talaga niya. Next natin titikman Tarlaqueños yung pinaka-price nila. So ito siya, in-return nila sa akin yung sour cream flavor. So may 3 flavor siya guys. Cheese, sour cream, and then yung barbecue. Next natin titikman Tarlaqueños itong cinnamon sticks ng Hiraya Manawari Cafe guys. So for only 50 pesos guys, may ano na kayo, 8 sticks ng cinnamon sticks nila. So try na natin. So may 2 flavors sila ng pinaka sauce nila guys. So dito natin siya i-dip. So I think this one is syrup.
So next natin i-dip guys sa mismong chocolate syrup, I think. Ooh. Ang sarap ng pinaka-cinnamon sticks nila, no, Tarlaqueños. So kung medyo gusto nyo ng mas matamis, so i-dip nyo sa mismong syrup. So, kung gusto nyo namang may payet and then yung medyo sweet yung pinaka-aftertaste, pwede mo siyang i-dip dito sa chocolate syrup nila guys. Ang sarap mismo ng pinaka-cinnamon sticks nila. Yun na Tarlaqueños, last natin tikman yung mga cookies nila dito sa Hiraya Manawari Cafe. So meron silang red velvet chocolate chips cookies. So yung pinaka-price pala ng mga cookies nila is 15 pesos per piece. So tikman na natin sila. So una-una titikman guys yung pinaka-red velvet cookies nila. Ito siya. Ang sarap guys yung pinaka-red velvet cookies nila. Alam mo yung unang kagat mo pa lang, siguradong makakabuhos ka ng mga 3 or 4 na piraso ng red velvet cookies nila guys. Hindi siya ganun katamis and then nandun yung pinaka-flavor ng red velvet. Napakasarap. So yun Tarlaqueños, last natin titikman yung chocolate chips cookies nila. So ito siya. Same din no guys, ang sarap ng pinaka-chocolate chips cookies nila. Alam yung hanap-hanapin mo yung pinaka-cookies and then yung pinaka-mismong cookies nila guys, hindi siya ganun katigas yung pagka-bake niya. Sakto-sakto lang, hindi rin siya ganun kalambot. So for 15 pesos guys, worth it na siya. Lalong-lalo na itong, mas nagustuhan ko itong red velvet nila pero masarap din itong pinaka-chocolate chips nila. Yun na Tarlaqueños, kung gusto nyo naman mag-order sa mga snacks and drinks nila dito sa Hiraya Manawari Cafes. So pwede kayo mag-order sa mga partner delivery couriers nila. So and then yung Foodie Hook, mga .ph and then yung Top.ph guys. Yun na Tarlaqueños, hanggang dito na lang. Once again, my name is Alvin Bautista of Explore in Tarlac. So don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa mga bago nating i-explore dito sa Tarlac tulad ng mga ganito guys, mga cafe, mga resort, hotel, and then syempre mga pasyalan dito sa Tarlac guys. Yun guys, no, kung natakam kayo sa mga food review natin ngayon and then sa lahat ng coffee lover. So i-share nyo na itong pinaka-video to guys. Until our next vlog, cheers!